Idol, oh, boy naman, oh. Ito na mga idol, dako. Nakabuhit pa din siya mga idol, oh. Magganit kayo na mga idol, oh. Nasadak din siya nakabuhit. Yan mga idol, oh. Talakitok na naman mga idol. So yun mga idol, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. So ang atong i-vlog karon mga idol. Mga welta mga idol, gamit ato ang kuan bangka-bangka, no? So ako diri sa baybay mga idol. So medyo ngit-ngit pagid mga idol. Time check mga idol, no, alas 5 na. So karon mga idol, ako sa ilatak mga idol. Atong karon og tingan mga idol kung kubit ba og buntag. Tingan nato karon. So, update ko lang kayo mamaya mga idol, no? Pag, may mahuli na tayo mga idol. So, let's go na mga idol. Mga idol, peace on mga idol. Oh, kasa mga idol, no? Dako-dako, gini mga idol. Dako-dako mga idol. Buhay naman mga idol. Duha ka buok mga idol. Oh. Uy, talakitok mga idol. Mga idol, oh. Jackpot tayo sa talakitok mga idol. Laki naman mga idol ng talakitok. Yun, oh. Dalawa mga idol. Yun, oh. Dalawang talakitok. Idol, oh. Boy naman, oh. Isa mga idol. Dito mga idol, dako. Nakabuhit pa din siya mga idol, magganit kayo na mga idol. Nasadak din siya nakabuhit. So ako sa nitanggalon mga idol. Hayag na ka mga idol. Kung bangka-bangka mga idol. So nakaboy naman kita duha ka buok mga idol. May lag madugangan ni karon mga idol. Dagko-dagko na talakitok mga idol. Ay, gasulod do. Daan din ba? Kol? Wala kong duha? Ha? Wala kong duha. Ito na mo ko dahan ko ito. Gamay ra kayo? Uli sa iyo ato kay lingawan. Ako silingan mga idol ba? Tuhan. Sikyo. Uli naman mga idol, oh. Apat siguro, apat. You know? Wow, saan ito ni mga idol? Kasi makabuhi mga idol. Bugaong siguro ito mga idol. Yan mga idol, oh. Ang laki ng mga bugaong mga idol. Yan. Dapat mga idol. Ano? Nakawala yung iba. Tatlo na lang. Yun, oh. Ito mga idol, oh. Nakawala. Dalawa lang. Yung mga idol. Buhar kayo na sapon mga idol, oh. Ito isa diri mga idol. Yan. Ang isa tora dito mga idol, oh. Ngarong urasa gid ang subad mga idol. Bugaong. Kabuhi ang isa ba? Mga idol. Balik na dito mga idol. Balik na dito. Kita mo gawa si Haring Araw mga idol. Tingnan yung dagat mga idol, oh. Minus ang kubit dire. Nakakuha na po tayo mga idol, oh. Pero wala na ako mabidyoy pagkuhan mga idol. Kaya ang kumpasan mga idol kay basi makabuhi, no? O ba? Yan mga idol, oh. Talakitok na naman mga idol. So atong followers isaw. So ato sa nitanggalon mga idol. O na naman mga idol, oh. So nakakuha na po tayo mga idol. Yan mga idol, oh. Takok kayo mga idol. Gaong.
Ngit na mga idol itong video. Ayan na mga idol. Oh. Tatlong piraso mga idol. Bugaong. So, jackpot naman tayo ngayon mga idol. Ano mga idol. Oh. Ayan. Tunggu sa kapag mga idol. Tulo ka buok. Labas na si haring araw mga idol. So, tanan na akong kuha mga idol. Oh. Ano? Juicy ka buok. Tulo ka talakitok mga idol. Yan. So, karon mga idol, muli na ko mga idol. Ay, medyo udto na po mga idol. So, ibalik sulod mga idol. Jackpot naman tayo ngayon mga idol. Libre na pang ulam mga idol. Hindi na tayo maalkansi sa ito ang panudaan mga idol ba. Uli na po ko karon mga idol. Bisilaw maging adlaw mga idol. So karon mga idol, muuli na ko mga idol. Ay dito na ta kumbati karon sa sangkutan mga idol. So next vlog lang po dahil ta magkita-kita mga idol no. Sinisa na sa akong kamera mga idol. So, dire lang ko itong video mga idol. So, daghan kayong salamat mga idol sa inyong pagsuporta sa akong channel no. Mananggiti 24. So, next vlog lang po ta magkita-kita mga idol. So, thank you.